Yan, islitan natin siya guys para mag-straight talaga. Guys, gawa tayo ng pang-marinate natin sa ating prawns. Pagsama-samahin lang natin ang ating butter, minced garlic, spring onion, ang ating parsley, dried parsley. Kung meron kayong fresh, mas okay guys. Ginger spice powder. Curry powder, salt, saka ang ating lemon. Mga 1 tablespoon guys. Guys, i-leave natin muna siya for 10 minutes saka natin siya i-wrap. Balikan ko kayo later. Hinati ko yung ating wrapper para sakto lang sa ating prawns. Ilagay din tayo ng kanyang yung ginamit natin pang marinate guys. Guys, balikan ko kayo later. And na guys, ang ating prawn spring rolls. Ayan, magpainit na tayo ng ating mantika. Ayan, naglagay na ako ng mga 1/3 cup ng ating mantika. Wait to time, it's starsik time, char.
Yan na guys, ang ating crispy prawn spring roll. Ayan guys. Yummers. Ayan. Ayos to pang entertain sa mga bisita nyo pagdating ng mga pista-pista. Appetizer. Yan. Sa mga di pa nakapag-subscribe, subscribe na po sa aming channel. Like and hit the notification bell para masubaybayan nyo ang susunod naming mga ganap. In this me saying, be positive, be happy, and be yabby. Thank you for watching. See you next time. Bye!